Was it the voice? Was it the fire burning in me? Good morning mga kapips! Today is Sunday. Napakaganda ang weather today. Maaga akong nagising dahil marami akong gagawin. Alam nyo na, Sunday. Ngayon lang ang time na magkuri-kuri. O ayan si Banana. Nagpabuong pa og hagok-hagok. Monday to Saturday kasi maaga kaming magising. Kanina lang pala ako naglagay sa mga labhunon. So ngayon, ihay-hay ko na. Nakita nyo yan mga kapips? Ang daming hugasin ko sa likod oh. Di kasi ako nakahugas kagabi. Tinatamad kasi ako kay napagod ba. Pagkatapos kumain, diretso ligo. Tapos higa, tulog. Kaya ngayong umaga, natibo ang aking hugasin. Buti na lang talaga mga kapips, maganda ang weather today. Nakapaglaba ako. Di kasi maganda maglaba pag hindi maganda ang weather. Kaya ang resulta sa nilabahan, manimaho. Kay why? Init. Tapos nung unang simana din, Diyos ko, walang tubig dito. Ito talaga ang problema pag nasa Eastern Cape ka. Palaging walang tubig. Tapos whole South Africa, palaging mag-load shedding. Minsanan sa isang araw, pangatong bisis mag-load shedding. Sus, ginoo ko. Ay talaga dito. Kung alam nyo lang. Tapos dugangan pa sa mga tao diri. Labi na sa mga ito. Diyos ko. Delikado. Dito, mga 7 o'clock na sa gabi, tahimik na sa kalsada, oy. Takot maglakad-lakad mag-isa. Kaya basta, mga itom, grabe. Hindi pa ako natapos sa paglinis. Pumunta kami agad dito sa shop. Ay, customer kasi kami na hindi na makapaghintay bukas. Gusto niya i-deliver today ang kanyang order. Ito pala ang kanyang order. 5 pairs na jelly shoes. So ngayon, on the way na kami sa kanilang bahay. Dito kami sa New Brighton. Of course, walang iba. Nasa lugar na naman kami na nakakatakot. No choice. Public nguyamot man na hala, Gora. Sorry mga kapips, no? Hindi ko na pinakita yung pagbigay na sa aming order ba na jelly shoes kay nagdali-dali mi kayo no na nakakatakot doon na area. Pati si Banana natatakot And din. Banana was very stressed, okay, because he had to take his wife into an area he didn't like, okay? Very stressed. Alam niyo naman dito sa South Africa ba? Tapos ngayon Sunday pa naman, lahat ng mga tao doon is nakainom na, no? Beautiful area in PE. Even the people of Manila don't want to come and walk here. Ito yung central sa PE, mga kapips. Maraming tao, parang Manila. Bus. Ito yung harbor. See, this place here has no one here, honey. Empty. Empty. Time to come and eat here. Remember we came here once before, so lekker. Sit up on the dirty water. How do I feel the shop is? Close. Sana may isda dito. The nice market, the one, the expensive one. Oh my God, kalamisin ng isda. Hapit mi diri alikod raman sa magipalitan sa isda. This is it. Di pa kami nakatry dito kumain, kaya try kami kumain. Fish and chips. Maraming tao dito. So naghihintay lang kami sa aming order. Yan. Mahiya man tayo magkuha ng video dito kasi ano ba? Alam niyo na kasi yung iba kasi ayaw nila na makuhaan ng video. Yan yung sa likod ko oh. Yan. Si Banana nag-collect sa among order oh. Oh yan. Si Banana ayaw din niya kakain ng chips. Ako lang. Bala siya. Mag-chip siya sa chips. Masarap ang kanilang fish and chips dito. Dami. Pati si Banana ginamian. Asa ka? Sama ito katambukan niya. Tagkaon. Bumili kami ng isda. Kasi plano namin mag-braai. Yun. Tapos napunta kami dito. Diyos ko. Magluto na lang kami mamayang gabi. Baonin namin bukas.
Nakita nyo yan mga kapips? Diyan kami galing nagbili ng isda. Kaya pala, pagdating namin diyan kanina, maraming tao sa labas. Parang may hinihintay ba. Mag-close pala sila 12 o'clock sa udto. Buti na lang hindi kami naabutan ni Banana sa pag-close. Anyway mga kapips, kaya pala sila naghihintay diyan sa labas. Ngayon naka-line up sila dahil yung mga tira pala na isda, binibinta nila sa mga itim. Medyo barato-barato na lang. Tapos binibinta din sa mga itim sa kanilang area. Ito na ang labas sa This Is It. Oh. Ayan. Marami ng tao, isig abot na. Dami nang nakapark dito. Dumaan muna kami dito para bumili ng ice cream. I'll say this, that people get out there. Because it's nice weather. They want to get out if it's nice weather. I know. OMG, maraming tao din pala gusto kumain ng ice cream. Marami din. Oh, may naka-line up na. Kay Banana pala to, Run and Resin. Blueberry sa akin. Nasa bahay na pala kami mga kapips. Oh, look at this beautiful yellowtail. But we bought a whole yellowtail tuna from Millet for 100 rand. And this one we did 100 rand, and this one we paid 105 rand for half. Expensive here. Expensive. Beautiful. We shall fry that. Wee. Nice. What is this? This is the squid. Squid. The squid. And this is the silverfish. The lionfish whole. Yeah. Voila. This one very nice to draw. Katatapos ko palang nagkulay sa aking buhok, no? Bumili ako doon ng pangkulay ba sa buhok. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina. Kaya nagdali-dali na kami ni Banana. Tapos, mag-fry ako ng isda. Oh, okay. Oh. Hindi kami nakontento sa kinain namin kanina na fish and chip. So, nagluto ako ng rice. Ang sarap talaga ng rice. Rice is life, oh, diba? At piniritong isda, yun lang, panihapon namin for today's video. Para akong barangan, mga kapips, oh, wala kasi akong pangpurong sa aking buhok ba. So, silupin na lang ang aking ginamit, no? Nandiyan, nagsapaw-sapaw ako kay winter na dito, maginaw na. Nilinisan ko na yung nukos, mga kapips, so, kay baonin namin. Bukas, lutuin ko to tonight. Ang dumi-dumi. You know? Ito yung kulay na binili ko, oh. 2 box. Di ko alam kung magkadimao ba ko kay nagpatakar ako butang sa akong hair. Mas maganda kasi may maglagay, no? Pero di ko alam kung ano ang gama. Hindi na nakapaghintay sa pagkain, no? So, una-una muna kami kain ito ng mix ni nga fruits. Tapos nilagyan namin ng yogurt. Ang para bukas na nukosis, wala na. Kinain na ni Banana. Sobra namin. Noong unang araw pa yan. Ito na yung isda. Nagnukos. Lami oy. Labi na magkamot. Pilo, time na. Kay busog-lusog naman. Yan na ang aking buhok. Medyo nabulagaw-bulagaw na siya, no? Pero gusto ko pa to na mabulagaw pag adjud si Zaba. Gusto kong mabalik ulit yung buhok ko noon na blandi-blandi char. So yun lang ang aking masishare mga kapips kay ang si Banana nandun na sa kwarto, no, busog-lusog na, tapos napagod din sa aming lag-lagay na, no, pisag karijutra. So yun lang for today's video, no. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye, thank you for watching. And just levitate.